Ilang araw ka na dito? Free labor. Free labor. Ilang araw na? 2 weeks ka na? Nagpo-focus ako pero pero sarado yung video. Ang tagal kong hindi pumasok sa bahay na to. Ang ginawa ko, nag-ipon lang ako ng nag-ipon. Kaya nga pala ako naging Miss on a Budget. Pag minamalas nga naman, na-lay off pa sa trabaho asawa ko, pwede namang mag-apply sa iba. Madami namang BPO companies. Pero nakakatakot kasi lumabas ngayon. Huwag na lang muna. Kaya siya muna ang gagawa dito. Free labor. Siguro mga 40% pa kulang dito sa bahay namin. Sa akin. Hindi, okay lang. Dami alikabok. May strip pa to. Sarap na yan. Natural color niyan. Ano, Bakit yun ang puti? Yung sa taas. Pareho silang nara. Sigurado ka? Ito nga, pabuti ito eh. Okay, yun nga eh. Baka... Nagsabi sila tayo, ganyan ko yan. Si Randy Sealer yun eh. Magda-dark din yun. Yan, ganyan ko lang. Okay. Naka-tape. Yan ba? Ang daming nagpo-float na alikabok, grabe. Dami oh. Puro alikabok lang yung nakukuhanan ko. Ano to? Unfinished. Ano to? Unfinished house tour. Sabi ni Judo yung nagawa niya, yun. Pero ganyan ang kulay niya nung nalagyan ng sanding sealer. Kaya nga, gusto ko pa yung white siya. O yun. So, maganda kasi pag white siya. Hindi ba nabibleach? Bibili ka ng pang-bleach. So, search ko nga. Baka nabibleach yung May nabibili pang-bleach. Baka nabibleach ang nara. Magagalit yung mga mahilig sa mga natural. Ayun na pinapakialam natural wood. Ito lang. Yung ganyan na talaga siya. Matte brown ang gagamitin. Hindi. Matte brown, ordinary yung brown yun na matte. Basta matte. Sabihin walang kintab. Diba kasi itong pagka-brown yan, yung tawag sila dyan eh. Yan, matte Brown brown. ba yan? O tawag nila dyan? Basta hindi siya yung makintab na brown. Hindi glossy. Atin tong motor, Benta natin yung motor. Pandagdag. Yung nakatambak lang dyan. 1 taon na yata nakatambak. Nakatong nga ni Marvin eh. Benta ba yan? Bibili niya? Kung nga yung gawa dito, yung nalala mo tong gilid na to, puti ito eh. Alin? Ito. Kaya siya nung grout, nag-blend siya ng light. Naging parang tan. Naging magkakaka... Anong color ng... Puti ito rin eh. Dark pa yan, Babarnisan ba yan? Hindi na. Hindi. Pwede. Masyadong patay. Pwede na yan. Tapos na yan. Kaya babarnisan. Ito, tapos na rin ito. Wala pa pala ako dito sa Yung ref ba, sukat ba? Wala naman. Kasi naman, malaki. Oo. Malaki yung lugar na. Sige na ako. Alin? Paggawa ka pa eh. Dapat tinaasa mo pa. Hindi, tama lang yan. Sabi ng mataas ka. Sabi rin ka, ba, diba yan?
Ito yung lababo. Ay, bumili na kami dito ng ano niya ah. Nasaan na yun? Nakatabi na natin. Kakabit na lang, di ba? Tapos sa ilalim, meron na rin yan. Alam ko, Nalimutan ko na eh. Yung tubo na Sobrang lang tagal. wala. Yung flexi. Ano yun? Parang sa tubig. Ito, glass. Ito, ang tawag dito? Laundry. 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 Eh, ang bala kong ano eh. Patay ka. Baka mag-CR ni Bailey yan at saka ni Shanghai. CR ng pusa. Ang bala kong washing machine, malaki-laki, patay. Kasi lalabas pa siya ng konti. Ang liit-liit. Mawala na ng pwesto ang timba. Ganun na lang. Yan, laundry. O kaya CR ng pusa. Ano ka, yung mahabang washing machine kasa dyan. Hindi naman tayo nag-ano eh. Hindi naman tayo nag-dryer. Ay, eto pala gusto kong malaman. Kala ko bukas. Yan, ano nagawa mo dyan? Ano ginagawa mo? Nililiha, pinipiking. Ayun. Tapos, kinokompleta rin itong issue sa... Sige. Yan eh. Ilang araw ka na dito? Free labor. Free labor. Ilang araw na? 2 weeks ka na? 2 weeks. Hindi. Less than 2. Hanggang lang ito bukas niya, no? Linis-linis na lang, salamin na lang, pintura. Tsaka yung mga ano na lang. Knob. Knob, yes. Tapos primer lang yan. Ay, hindi. Tsaka na lang. Hindi, diretso pintura na to. Ano ka? Primer lang yun eh. Diretso pintura na. Oo nga. Namasilya mo na. Oh, masilyado na yan. Uy, yung pa isa. Hindi pa oh. Yung may brown no. Isa. Saan? Ayan oh. Yan? Oh. Tapos na yan, nalihan na yan. Hindi. Wala ka pang primer. Brown na yan. Eh, ba't brown? Ay, brown na kasi naliha. Naku po. Pero na-primeran na yan. May masilya na yan. Itong sana, malawak to kaya... Ah, ito yung ano. Hindi ko pa inspiration. Pala simento na. Ano sa bahay? Papabili pa akong semento. May search nga sa internet. Ano? Architectural hardware. Nilalagay Kasi dito diba, yung starter. sakali mamimili tayo ng hardware. Ano itong pinagawa ko kay Judy? Nasaan yung mga... Ayun. Old style to eh. Oh. Natuwa lang ako. Old style na ano. Lagayan ng... Para nandito, bilhin na tayo ng bago. Lagayan ng pinggan.
Yung mga ganito. Galawin yan at pinangkakalkulan. Hindi. Itatabi mo yan. May lalagyan ako lahat yan. Ngayon, no? Pang ano ko yan? Ngayon, no? Tabi ng karton. Oo nga. Basta yung mga ganyan. Tiles na mga scrap or what. Pang ano yan? Pampalit pag may nabasag. Pag nagpipintura ka na, yan, malapit na sa katotohanan. Hindi na maganda marami. Habang naglalagari ka pa, malayo pa tayo sa katotohanan. See you on the next video. Thank you for watching.